Bakit nga ba naisipan kong magbike? Ito na ba ang simula? Or ito na din ang huli? Dahil ba uso ngayon marami ang nagbabike? Or dahil gusto ko lang? Sa totoo lang, sinubukan ko lang talaga muna kung kaya ko or kakayanin ko. Syempre, sa malapit-lapit lang muna tayo. Sa totoo lang, kaya ko at kinaya ko. Masarap mapagod, ang sarap pagpawisan, ang sarap magbike. Lalo na siguro kung malayo-layo at magagandang tanawin na ang makikita ko. Kaya sa ibang gusto din na magbike dyan, subukan nyo na. Wala namang mawawala. Mapapagod ka nga lang. Uulit pa ba ako? Oo naman, mauulit at mauulit ito. Palagi ko kayong isasama sa bawat ride ko.